Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Bagong bukas at ngayon dinarayong Korean Shore Plus sa may San Carlos City, Pangasinan ating puntahan. So yun ang mga ka-adventure, dito na tayo sa may Juwayo Korean Shore Plus. Siyempre, andito ulit si Lingmo. At dito nga sila matatagpuan sa may Rizal Street, Poblacion, San Carlos. Tapatan lamang ng terminal ng Solid North at saka 5 Star. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, ito agad ang ating bumuhat sa atin. Napakarami nilang bintang mga household items dito mga ka-adventure. Mayroon nga tayong mga nakitang iba't ibang uri ng ceramic tulad ng plate, bowl at marami pang iba. At mayroon pang mga pang-electronics ware dito at mga kitchenware tulad nitong mga kawali dito. Per kilo lamang po yung kanilang binta rito. Ora na, matibay pa. Dito nga tayo sa may Korean Shore Plus dito sa may Rizal Avenue, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. Ang ganda ng kanilang mga cabinet. Ditong banda mga ka-adventure, mayroon dito silang mga iba't ibang klaseng cabinet. Mga talagang napakaganda. Dito mga ka-adventure, mayroong mga table rack, mga lamisa, iba't ibang klaseng mga cabinet na pwede natin makita at mabili rito. So yun na mga ka-adventure, napakarami nilang bintang mga cabinet dito na talaga namang quality at napakatibay, galing pa ng Korea. Mayroon nga rin silang mga bedsheet dito at saka mga sopa at mga iba't ibang stainless ware tulad ng mga plato, bowl at baso. Napakagandang mamili rito mga ka-adventure. Open po sila para sa mga wholesaler at saka retailer. May mga TV electric pan pa may mga electric kettle, rice cookers, speakers, plancha, LED light at marami pang iba. Kaya tara at arat ka na rin dito. Mayroon nga rin tayong iba't ibang mabibiling mga damit dito. May mga jacket, damit, pantalon at marami pang iba. Kaya kung naghahanap ka ng magiging negosyo, masarap mamili dito. Kasi murang-mura na, original pa. Saan ka pa? Mayroon nga rin silang mga iba't ibang bintang sapatos dito. At kung mahilig ka naman sa sports, mayroon ding roller skate shoes dito. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito po tayo ngayon sa may San Carlos City, Pangasinan. Dito sa may bandang Rizal Street at Rizal Avenue. Malapit lang po sa may terminal na Solid North, Pangasinan. At andito nga tayo sa may Korean Shore Plus. At kung saan pwede ka makabili ng iba't ibang gamit galing Korea. Mayroon nga tayong mga nakitang mga kaldero, may mga kawali, bedsheet, mga iba't ibang appliances at marami pang iba. Ito mga ka-adventure, napakagandang gawing souvenirs. Ang Korean Shore Plus nga pala ay open for wholesale at saka retail. Pwede ka makabili dito ng iyong mga paninda mula sa presyong abot kaya. Mayroon nga rin ditong mga iba't ibang klaseng bag at mayroon nga tayong nakitang grand piano dito. Yun may mga iba't ibang accessories pa rito at mayroon pang mga stuffed toy. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, arat na at tara na rin dito. Siguradong marami kang maiibigan at magugustuhan dito at hindi ka uuwing walang nabili rito. Ang Korean Shore Plus nga pala ay nag-o-open mula Monday to Sunday, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sa mga followers ko dyan, pakishare na rin tong video para madaming makakita at pakicomment na rin kung taga saan kayo para malaman ko. Kaya mga ka-adventure, magtungo na rin kayo dito at mamili sa may Korean Shore Plus. For any orders and inquiries, pwede nyo silang i-message sa kanilang Facebook page na si Ma'am Chi Ropo. At andyan na rin ang kanilang contact number. Welcome to Korean Shore Plus.